Good morning guys. Ang video natin ngayon ay magko-convert tayo ng air gun. Gagawin nating bullpup pinagawa sa atin. Ito yung unit nila. Arms core na kinonvert sa PCP. Gagawin natin siyang bullpup kasi mabigat daw yung dito banda. Pag ganyan, mabigat daw dito sa may bandang harapan. Kaya gusto niyang bullpup. Ganyan. Para yung balance niya nasa gitna. Ganyan. Nakita niya kasi yung kinonvert ko guys na sa akin. Papakita ko sa inyo yung convert ko na. Ito yung yung radiator ko, kinonvert ko sa bullpup. Yan. Yan, kita niya. Tali ko na to guys kasi di pa ako nakabili ng strap. Yan. Kinonvert ko to. Radiator to guys. Yan o. Radiator. Yan, magazine. Tapos side lever din siya. Yan. Side lever. Meron pa ako isa guys. Yung unang baril. Kinonvert ko rin sa bullpup. Ito, mapakita ko. Ito guys, manlapat naman siya. Kinonvert ko siyang bullpup para madali lang siya dalhin kahit saan ka mag-hunting, magaan, tsaka hindi sagabal sa loob ng kura pag nagtambang ka ng ibon. Ito guys, PVC to. Ito yung hawakan ng yung sa pellet ka. Ito yung PVC. PVC lahat yan. Ito yung isa guys, yung nauna. PVC ginamit ko doon. Ayan guys. Okay guys, stay tuned na lang at i-update ko kayo pag susunod na gagawin natin doon sa dito sa pinapa-convert nila. Ito. Gagawin kong ganito. Yan. Okay guys. Stay tuned. Ito na yung nakat na bat niya guys. Yan. Huhukayan na lang yan. Tapos pipinisin. Pag nahukay na yan, naipasok na to. May pasok na to dito. Tsaka gagawa ng niya. Conversion ng trigger niya. Yan. Okay guys, stay tuned. Ito na yung trigger niya guys. Yan, daming baluktot. Baluktot. Ayan. Ito yung susuot sa trigger niya. Susuot na ganun. Ito na yung niya. Bat niya. May trace na siya. Ayan. Bubutasan ko na guys. Bubutasan ko na dito. Pagka butas natin dito, saka natin sasalpak itong itong ginawa nating trigger niya. Yan, ganyan.
So babawasan pa natin ito. Kasi bilukan konti. Seven hours later. Yun guys. Ayos na yung ano. Bukid niya. Ilalagay ko na yung trigger niya. Ayos na guys. Babaon ko na yung ano niya, trigger mechanism niya. Ito ilalagay natin. Sige guys, update ko kayo. Okay na yung trigger na nga guys. Yan. Try natin. Nakalabtin. Yan. Pa. Ayan guys, huhukayin na natin to. Didesignan na natin siya. Ayan. Tanggalin ko na to. Tapos pakikinisin na itong bat para mapinturahan na. Tapos na yung ano niya, kanal na. Yan. Ayan na siya guys, tapos na. Ipinturahan na natin.
Pipinturahan na natin siya. Yan. Yan, sige guys, stay tuned. Pinturahan na natin guys. Thousand years later. Ayan, hello guys. So, tapos na yung bat natin. Assemble na natin siya. Ito siya. Ayan, napinturahan din natin natin. So, assemble na natin. Yung trigger niya, lagay na sa loob. Ayan. Susuot na lang natin siya doon. Sa butas na yun. Yung original na trigger niya. Susuot natin doon. Ayan, sige. Tumbulong natin. Ito yung bahil niya. Dito. Pagkatang ko na sila kasi maiksi yung original. Stainless. Kinuha na rin natin siya ng silencer niya. Sali yan lang PVC. Ginawa ko silencer.
Bahala na siya kung papalitan niya yung binibili. Kasi sabi niya, pagawa daw din siya ng silencer. Pag hindi niya nagustuhan, pili na lang siya ng yung mga original na silencer na ibibili. Mawalan ko ang patungan ng barrel sa tangke. Kasi original na barrel ban niya. Yung dati pinilit dito. Kaya itong barrel niya bumaluktot. Kasi umangat dito banda. Umangat yung barrel dahil sa barrel band na nilagay. Nabakal, pinilit niya. Kaya di ko nilalagay. Kumuha ko ng para ng patungan ng barrel dito. Saka ko lalagyan ng dito. Yung sclub. Sclub ito. Yan. Susunod, lalagay ko na yung scoop niya. The next day. Ito na guys, tapos na. Assemble ko na. Sana magustuhan ng may-ari. So, yung brutok na yung arms ko rin. Arms ko ito guys. Yan. Sana magustuhan niya. Yan. So, hanggang dito na lang guys, video natin. Sana nagustuhan niyo yung video natin. So, pagpo-convert ng bullpup. Dating retractable bullpup. Abs ko, convert ko sa bullpup. Yan guys. Sana magustuhan yung nagpagawa. Isa nga pala guys, bago tayo magtapos, yung mga napapadaan sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell para tayo updated sa mga video ganito tungkol sa pag-aantik. Yan, okay guys, hanggang dito na lang ang video natin. Salamat ulit sa panonood.